Thank you. Thank you again. Yeah, Secretary Denki Mr. Tony Tangkaktong, Miss Grace Tangkak, Young Mr. Joseph Tambuntong, Mr. Nestor Tanmanjong, Mr. William Tan Unjong. <laughs> Award, awardees and program partners of the second Busog Lusog Talino Excellence Awards, Federal Works and Government, our guest, mga minamal ko Magandang umaga po sa inyo lahat. <laughs> Itinuturo sa atin ng Busog Lusog Talino School Feeding Program na pagdating sa servisyong panlipunan dapat kompletos rekados. Kapag kinulang ng isang sangkap ay siguradong mabibitin ang benepisyo. Kung busog pero wala naman lusog, magiging lapitin ng sakit ang mga estudyante. Kung may lusog pero wala namang talino, hindi sila magiging kapakipakinabang na membro ng ating lipunan. Malinaw din sa karanasan ng ating mga guru, napakahirap ipagkaloob ang talino kapag kumakalam ang tiyan ng mga mag-aaral. Bukod pa dyan, kahit palibre ang edukasyon kung wala namang makain, ay tiyak na hindi mabubura ang pagkakaroon ng out-of-school children sa ating bansa. Kaya nga hindi tayo nakontento sa pag ng kulang-kulang na programa sa ating kabataan. Isinagad natin ang lahat ng ating magagawa upang maibigay sa kanila ang sinasabi ng isang kasabihang Latin, mensana en corpore sano, malusog na isip sa isang malusog na pangangatawan. Hindi lang natin isinara mga dating ang mga dinatnan nating kakulangan sa guro, classroom, school seats, textbook. Pinaghandaan din natin ang mga parating na pangangailangan sa pagpapatupad ng K-12. Sa ating Pantawid Pamilya Pilipino Program, isinama natin sa mga kondisyon ang pangangalaga sa kalusugan gaya ng pagbabakuna at regular na check-up. May supplementary feeding program ang DSWD na nagbibigay ng mainit at masustansyang pagkain sa mga kabataan sa daycare centers. Ang balita nga sa atin ni Secretary Dinky, 1.77 million mga bata ang nakikinabang sa programang ito itong school year 2015-2016. Kasama naman sa mga programang ipinapatupad ng DOH ang National School Deworming Campaign. Nitong Agosto ng taong 2015, halos 11.5 milyong mag-aaral sa ating elementary elementary mga public schools ang dumana sa proseso ng deworming. Malinaw nga po sa mga halimbawang ito, sa daang matwid, magkakaugnay at komprehensibo ang mga serbisyo. Totoo nga po, sa malasakit at pakikipagtulungan ng bawat isa ay lalo pa natin napalakas ang ating mga programa, hindi lang para sa kabataan kundi pati na rin sa mga komunidad at paralan. Halimbawa, katuwang ang Jolly Group, Jolly Wee Group Foundation na itaas natin ang antas ng school-based feeding program ng DepEd. Ikinagagalak kong ibalita sa inyo na nitong nakaraang taon napondohan ang SBFP ng 2.27 billion pesos na nakapangunlad yes. na nakapag-unlad sa kalusugan ng halos 1.2 milyong mag-aaral sa putat paralan para rin makatulong sa pagpapatuloy ng programa, ginawang requirement ng DepEd ang pagkakaroon ng gulayan sa paralan. Dito mismo magagaling ang ilan sa mga sangkap na gagamitin sa pagluluto ng pagkain ng mga estudyante. Kapuri-puri din ang Farmer Entrepreneurship Program ng Jollibee na naguugnay sa ating mga magsasaka sa produksyon ng mga sangkap ng Jollibee. Dahil dito nabibigyan ng dagdag na pagkakataong kumita ang ating mga kababayan. Kaya nga po, nararapat lang nakilalanin ang naging ambag ng pribadong sektor sa ating mga pagpupunyagi. Nagpapasalamat po tayo kay Chairman Tony Tan Kaktiong, kay President Grace Tan Kaktiong, at sa lahat ng bubo sa Jollibee Group Foundation. Sa mga guro, magulang, estudyante at iba pang stakeholders sa mga paaralang kinilala ngayon, lalo na sa BLT Grand Winner na Francisco Laya Memorial Integrated School, at sa SBFP Grand Winner na Daniel M. Perez Elementary School. Binabati ko po kayo. May mga kabataang napagkakaitan ng pagkakataon sa mas magandang bukas dahil sa kakulungan sa nutrisyon. Sa inyong dedikasyon at pagtutulungan, nabibigyan ninyo sila ng pag-asa at bukod pa riyan, nagsisilbi rin kayong mabuting halimbawa at inspirasyon sa ibang komunidad. Alam naman po natin, dahil wala pang at hindi pa sapat ang kakayahan ng kabataan, responsibilidad nating alagaan sila. Kapag nagpabaya tayo sa paghubog sa kanila, ay para na rin nating binabaliwala ang kinabukasan ng ating bansa. Di po ba, darating ang araw na sila naman ang gagawa ng mga desisyong makakaapekto sa mga susunod na inerasyon. Ang ating tungkulin, Siguruwing handa sila pagdating ng panahon yan, ipaglaban ng tama sa lahat ng pagkakaton at iwan ang bansa ng mas mabuting kalagayan kaysa sa ating pungdinatnan. Ito ang magsisiguro na mas malayo ang kanila mararating, na maabot nila ang mas matatayo pang mga pangarap. Maraming salamat po, magandang araw po sa inyo lahat. Once again, thank you very very much Mr. President for those truly inspiring words.